Hello, hello, Azam. How are you? Azam, Azam, Azam. Thank you. Please subscribe my channel. Please don't forget to follow and support me. Hello, Tufik B. It's been a long day without you, my friend. Please don't forget to follow and subscribe me, guys. Share the live stream. Thank you. Please like. Super chat is available, guys. You can Doodle and Arcade 2025. Hi. Please connect each other, guys. Thank you so much. Please subscribe me, guys. I need subscriber. Drop your link there, guys, so we can connect each other. Chicken, banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Chicken, banana. Chicken, banana, banana, banana. No. Please like and share our live stream. Please don't forget to subscribe the host. Why? What do you mean? Thanks, Doodle. Hey, Doodle, Doodle.
Yeah, I will follow. I will subscribe you. Don't worry. You you comment on my another video, so after my live stream, I can go on your channel because right now I cannot go. I'm live streaming. You understand or not? I said you comment on my another live stream. No, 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 no. I said you comment on my another video, so after my live stream I can go to your channel. Right now I cannot connect you because I'm live streaming. You get my point? Did you understand what I'm saying? Where are you from, Doodle? Oh, I'm so sorry because this my phone is not good. My the echo. Pwede naman, basta wag sa akin. Kasi, Basta wag sa akin. ano kasi, yung, Sige nga, ganun mo. Pero wag masakit ay. pero wag sa akin, ganun. Pero wag sa akin. Among kasi, among iduron Pero wag sa akin. Pag kasi niya Pero wag sa akin. Ganun na lang. Pwede naman. Basta wag sa akin. Bye, Doodle. Thank you for visiting my live stream. may awam mo tigil yan. Regina, hindi ko lang. Pwede naman. Basta wag sa akin. Naka-open na. Okay naman. Basta wag sa akin. Yun lang sasabihin ko. Pwede naman. Pero Pwede wag sa naman. akin. Ang ina mo tong ikmana.
Ikan. Ipag-posting natin ata dyan. Pangit na yan. Parang natin na. Bumusin mo. Viewers. Sige ba? Ano? Siyempre, kung waring ako Oo, mo. okay na. Mahal? Ano? Pwede mangutang? Pwede naman. Basta wag sa akin. Hindi na nag-bet. Ikas di ang aning. Okay na da, dyan. Bayaan taman. Mali. Kakas di mo Ay. Tumalakan ah. Hindi mo dati. Di ba ang mga Isulong. ulam, di ba? Sujay. Kakas na niya. Ibayag mo ah. Kanabayad take video. 15 seconds. Mahal? Ano? Pwede mo utang? Pwede naman. Basta wag sa akin. Ha? Wag sa akin. Dali ay natural di akong ko. Basta wag sa akin. Ha? Wag sa akin. Mayat natural sa mo. Basta wag sa akin. Ha? Wag sa akin. Yung ilang araw natin walang binila. Isok pa tayo. Ilang araw. 3 oras pa lang, uy. Lulusog ko. Pangit ako ito. Hindi na ba mabang pag may ay phone accessories. Dali nga basit lang ay iganam. Tap na din na tipapanam. Ngam na i-phone ko dakkel sa mga kastan. Tap na rin din no ka video ko. May bagkat mo. Wait mo. Lagi bagi mga ito.
Babe. Tanga nag-uwi, pangit na babe. B ko naman ito. Babe. Ilocano version takit mo. Ano kung kasama ko ma? Uy, B. Damag. Tipag ganyan daw unti bing bangtan kasi yan. Yung ngoldo, 3 oras pa ilaong nyo. Data ka man yan. Pagsardo ng mata, nagsakit lagaro doon. Ano sa Ilocano yung magang-maga? Nagmagan. Ay, hindi Magmagan. Hindi. Agsugatan ko na talaga. Hindi. Tagalog? Ito ka mo. Babe, dito magag. Nga dyan. Manol daw tanga ako ah. Konti bembangtan. Nga nga malungaal daw. Oy! Talungaal. Hindi mo kasi sinabi. Kasi na talungaal daw ko ng dajay. Yung mga talungaal daw. 3 oras pa lang. Daw tanga ako ah. Konti bembangtan. Nga nga malungaal daw. Oy! Talungaal. 3 oras pa ilaang. Wala sabi may beto. Kasi na 1 week nga ako tibimbangdan. Yung 1 week may sa oras pa lang. Naka-on.
Bonso, bonso. Mana? Thank you. No. Ah, more. Ah. No, am tipikan. Namot nga imot ni Thank King. you. Waralaong. Wala atang messenger yun. Yan na. Muray. Wala kang ganyan no. Quick share. Namanya quick share. Ano. Hindi ko lang share gamitin sa messenger. Lumabo mo rin. Messenger lang. Isuruan nak manon. Bagang kinikap lang mo. Pag lumati niya, matunitin ko. Ya, awan ni keliwaran. Bagang kini ate. Awanin? Breathe, breathe, breathe. Grabe tayo ito dyan. Saan nila dahat lang. Balang.
Balinan mo pa sa?
Hello, Sir Bishu. Hi, how are you? Basta! Oh, sorry. Abay ka na anong gagawin aya? Ouch! Ouch! La! Hindi pa ako gawin.
Piping. Pop, pop. Pop, pop, pop. Boso. Hindi ka ni ate ko nagkulitan. Enggak. Ya. Chicken natin magpantamangan din. Hungry. I'm hungry. Hello, Sir Jerry. You said last time you support me, but you not support me.
Sana sa boses na lang. Yung pag-DJ sana yung boses ko.
Yun ang madali pa pong Wala. Sige isagad dito. Sagad! Mucha nagsagad dito. Wala, ipaigin mo lang. Kaaway ka na naman. Huwag na. Sige ka. Chicken! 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 Ubilisan ko ni Mama. Give it to me. Give it to me. Anak, pakiamat mo na. Ikaw po si Juni ka mautusan tong king kong Unica. Siyempre, para mautusan kita pag sasabihin ko bang tamad ka. Di ba, guys? Guys, you hear me? Hello?
Hello, good evening to all of you. Shout out 1 million in the house. Hello. From Philippines. Kaya kung naman ang video, video. Ang sumukot na. Yung nga account. Lagyan. Ay, Lagyan mo din. Walang Ano, aldaw ano, ang ano? problema ka. Aldaw. Oy! Talong nga oras tayo lang. Pag inaamot ka na, nagsakit na ako yan. Kasi naman nasuka doon. Maga na kayo. Tingin-tinginan mo ako. Oy! Ano nga oras tayo lang? Wala ka tayo dyan. ay yung cellphone ini sa ka. Okay? Ay, wala lang. Ah, pilitin mo na ni Warang. Yan.
Baka hindi mo siya nakwanson. Nay-focus. Eh, Amo siguro nga nay-focus. ano daw ang problema ka? Kitaon may kantoy. Ano daw? Oy, 3 na oras pa lang. Pag Tay, tika, ah. nagsakit na ako yan. Kasi lang nasugat to. Eh, Basta nag-sit niya. ano daw ang problema ka? Ate, akin cellphone. Cellphone mo, di ba? Bakit talaga dati? Nagla-live na, mas nasisik na tayo. Nasa kami nun dito and kung ipapakita ka niya, papakita ka niya sa wala ng cellphone mo kuha na. Na dati cellphone nung mga etnik. Hindi ka naglawag. Dito kang tibagi. Pangit talaga kamera na ato. Ano daw ang problema ka? Ano daw? Oy, 3 na oras pa lang. Pag nagsakit na ako yan. Kasi lang Nalalawag ka nasugat na. to. Pangit dati kung pupunta pa yung sukatan mo, sayang lang. Kasi ko na. Ano na shoot ka, Pando? Teka manon. Toys. Wow, toys. Wow.
5, si Brent. Rank 5 ko po si Brent. Rank 5 ko po si Brent. Ang pinaka hindi ko gusto maging kadugo po is si Brad. Ang pinaka hindi ko po gusto maging kadugo is si River kasi hindi pa po kami nagkakadugo before. Rank 5 si River. Ang pinaka hindi ko po gusto maging kadugo ay si River po. Ang rank 5 kuya ay si Charlie. Rank 5, Charlie. Rank 5 ko po kuya ay si Charlie po kuya. And rank 5, Charlie. Ang pinaka hindi ko po gusto maging kadugo ay si Charlie po. Ay si Ace. Ang pinaka hindi ko po gustong maging kaduo ay si AZ. Siguro po nung naging kaduo ko siya, siguro hindi ko na sa kaya sa emosyon niya kuya. Ang pinaka hindi ko gusto maging kaduo po kuya ay si po kuya. Kasi hindi ko po nakikita na magiging click po kami as a duo po kuya. Ang pinaka hindi ko gusto maging kaduo ay si AC. Because I'm going to be straightforward with her kuya. I don't see myself making it into the big night with her. Ano ba?